Kaya paguro yan, at ito Nabi sallallahu alaihi wasallam makatawal yun na inuwatigiyan di po kagura o sumata. Di po mamakinig sultan nila sa mafia, di petero sudila sa mga mafia, di po mimigilan sa otak sa mafia, pagi sa bupatigiyan sa tumatagas sa puso. Kaya giikuan, pinaka-sentro sa kailawastano. Basta kung piyang kaya puso na mismo sa swalgota. Nandinig na sa puso na binasa dito kapuguyog-yun. Andun na tigyan, hindi ka pagagura ko mata, sa kalakwa lang hutalan, sabab sa tumatagas sa puso. Ano tigyan, pasitagas sa puso, sabab sa ladusa. Di tanong di makambaradusa. Na inutuwa tigyan, di makambaradusa sa tao, kaya sabab sa kalipatan yan sa kapatay. Kalipatan tayo sa kapatay. Na inutuwa tigyan, kalipatan manusia sa kapatay, kaya sabab sa dingan-dingan yan na. Subra ko diyan. Sudingan-dingan yan. Mga planwa. Dito sa baba, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na bumiris sa box, amatas. Nateguan niya sa guhit ng loka. Napirabuan niya siya sa mga tusok-tusoka. Diya tigyan sa manusia. Gintaw si. Na maumasi, hindi kaya boundary at kapapama, na putay siya. Ilimbuta siya, putay siya. Diya kan yan. Ugayid na kauturod sa ano niya. Panarod sa langit na. Kadi niya pinipilan wala. Buat na yan ng puluran na diyan na di pinipilan masapong kawalay na niya masapong kawalay na 20 uli maragun na kambuya din yan. Pati po man na pagpagilid sa 8 uli maragun. Kami sobra mambu. Ano manusia? Nagyuto. Ano tingin di makapamalan sa manusia kakagisabot ko bubaya sa dunia. Na resulta ko tabubaya sa dunia. Yung pinakaulo lang wandusa. Lang manong karibatan, nagyan na ni pinakaulo niya ng kaya bubaya sa dunia. Na resulta bubaya sa dunia dito. Ano ka din sa Madagal? Nandun ka pamalanong ka sa Madagal, kalipatan ka sa kapatay. Nandun kalipatan ka sa kapatay, mimbara dusa. Nandun ka mbara dusa niyan, taumiga sa kaya puso. Nandun ka siyan na din. Din pa kayo sa paliwanag. Ang kaya mga anggota tan. Pero so, dila na mga raratan niya ni Matero, kasi maganda, lang mga nakasuruyan. Dito makapatero sabat, Antonio Iba, ng mga tuma, kamapian, o mga tao. Kaya pinaka-kabubayan, wala ko tala, nagyan ko tuwatawag po kang diyan muna sa iko, lagi diyan. Kang diyan muna ko mga manusia. Nabalintan wag ginawa tanong po ang duna po mga manusia, dapat yun. Nandito. Goto-goto naman kami tanong okay sa mga panagbihan na doon ng video niya ng kaya o kitang kaya katiblik. Sabi na ito, sunguan nilang sa mga tao. Kadua, nagpupuntaran sa kuto mga tao na sumusula ilaha ilallah. Di silang po mga nisa sukay. Kaya, po mga niyan sa sukay na swalda. Ubo din naman budi makandinga-dinga na. Ay, ba't mo po sa milontikan? Hindi ako ang kakagniya. Napkida sumusula. Hindi mo po ito kung mga milontikan. Suwet ano na, dingan-dingan ano na hirap wala, ya Allah. Hindi tinggang kaya mata. Hindi ito akong gago sa mga pamilya ko. Yung kaya umatong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na tungan-tungan niya niya wadi akalagi yung umatya. Na yung tanong mo na kaya umat. Dapat yun. Nabi disirang po mga nisa sukang. Ikapat na pagumpiran sa dunia o mga tao. Kaya kayo na Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumiyo sa padiyan na mililiyan so mga panganang na miya ka mamara sa kuwana liawawa na tiusukin sa digil naman ang mga wasa. Sige naman gas sana palay sa amin na salin sa pagkakala kami dir kami pa. Tignan mo na biula suaib awful mikyala wal mizan bil qist. Awful kala bil wal mizan bil qist. Claro to pani usuli ni di ka palo sa daudi di ka timbo ka mga taga kala ana subsub ng mura na man to nga pamagagal sa kaya nguen ka kung kilo mga sa mga padangan sa sabi na 3/4 budol hindi sa kilo palabatan yan mga buwas kung so problema katimo ang gasupong kung nabiulan no nagtama din sa kaya masa masadin sa inugitan ng mga panaginabiyan na mismo sa kaya umat wala timo sa kaya umat nakadaradakal pa naman buwala utala mga tao at salian si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Kakagia, mana kalau mabigyan nga kalupaan tanong. Panik-nik lagi ang mga tao panggalubukan tanong. Nagpamaga sa sakato, miya ka masih pamading galubukaan na di kita na naman maswaya. Kaya na, ang sabab sa sulibok wala hutala na pakademang niya na miya makasaling umagiyang kaya mga tao. Nagi mga pagkaya. Di tanong di kang galabak sang kaya agama kailangan na di tanong makaliw sa giyang kutuwag. Galabak o mga panagbibiyan. Sa katanong mo, siko, kapagpagin sa tanong na kailangan din. Ayat tanong di mindigang, ayat tanong di minipaning kawiyagan na halal. Kaso halal, na asal kaya di tanong di ipaning kawiyagan na api may ito, na di pakambarakat nwala. Upon, ayat di tanong di ipaning kawiyagan na haram, na sulti itu lawas sa haram na ded na bon na patutan na ruar ko apoy kunaraka. Na pingilan tan. Ubatan na tigitan wali tadi kukuru-kuru sinatakin ba so kambu lalang gaya di tadi ka pakapaning kau yan sa di ka suat wala utan. Naman tan wa kana ubatan mo isa ko da mga sabar nga bilangan tan. Na iman ko nakagiyap lalakaw tan sa lalang wala hutala. Nagtutukan tanong sunganin, amiyang gugulaw na tanong, amiyang ipos, na kumbagong buhay tanong. Iman to na lagi da iyo, hospital, lagi masasakit ang kaya badan tanong. Kaya man ayap kasakit ng kaya badan, kaya lawas tanong, na silang pagwita ng mga hospital. Lagi na sunyawan, na iya mabibinasa. Yang kaya puso, na iya mabibinasa, kakagiya susunyawan, lagi ispantaro niya, lagi yang kaya puso, na di ka kumpain ko mga hospital, nakapagawantayran. O kung tayo kayo ng hospital, na di nang kayo sakit ta. Spiritual na panyakit. Panyakit na puso. Panyakit para kaya. Kapapapasok para kaya, nagbiyanan spiritual. Na aya, kung pa na nun, na sumanga maspiritual na hutala, bulangan sa kaya kaplala kawiro. Na makumatamang buhat at kulugo, inasar ka sumanga usol. Agi ang kagalabag, na ininggulalan ta, na di sumala alin, wala hutalang bugu-buguin niya ng utakapagintaw ta. Bukorkan wa trimo lang ng Jimil. Pag-isi naman ito na imbida ano tablig ang gusto galib ko mga nabi. Kung kaya hindi wala. Kanaw ba si ko ang bidyo niyan na so kalama-lama. Swat sige sa mga nabi na iapindi watan nila na sa mga kapir. Kakagida po ang Muslim. Okay, nasikita noon. Di tanong di kan di watan nagiyid mismo ang ginawata. Kaya din tulong na. Ang gaya mo ulaw lata. Kaya din mabibinasan, nagyan ka ang ginawatan. Da parang tinatan. Nagisi isa mo, paya kalama-lama, iman ko, kung mga tao, ading galabog sa kaya kasibig, nasusun sa mga Muslim. Sa mga Muslim, na sila ni dito ni kapalupaan, sila ni dito ni kandawatan, kakagyan mabibinasa. Lagi din na mo tapos ibaratan nila nun, sa ibaratan pilihan, yung mga agyan mo tadwa ka taon, mga apkal, gigiyin na Muslim ay, naging nakakilay. Makakapagin sa awang na yabo ko, minsan ko ito awangan na duduwakan. Ang kauno ni ipiligtas ka sa kaya Muslim ako kapir. Baka may tawat ka, kaya ka namin ligtas ka na mo ta Muslim. Kaya pag-i-share ka ito wala hudal na salungan na mori. Inuman ito, desibal, kaya mo ta Muslim. At kung ka Muslim, bangad na ipiyabayan. Di ka pa kayo bayan ko, alagin mo ta kapir. Kaya, so Muslim na kailangan na ikabubayan taon, so ikabubayan ta sa ginawa ta. O nga, siba. Kaya ngayon sib, naging ka kapag kapagayal kapan mo no. Dito. Hindi kaya ganun ba? Naya kalama-lama kaya kasabili man ito na tanong ang mga Muslim. Kalama na sugi-sugi na mata. Kasakatan yung mabibinata. Lagi na mo ito di talo di palutul na sa katawata ka daw. Aparing siya ito. Hindi, watan ng kakaniyan, katablig. Namanya ka Portuguese, buod na biyang ito kakaniyan tablig. Di niyan kapagis. Di pera kaya ang kapari. Katoliko. Tigil na kailangan ng mga pag-iskwela ko sa Ruman. Na may purmans. Na kayo makauman na hidayat, ang mabagirat. Na hidin. May on the spot, kagin daw watan niya ng ariya na pare, na may kapag-Islam. Kaya mataman. Mayroon may ka-suog-suog, kaya niya gusto dawat ya. Biar Islam. Semua pun saya karumani yang pindah watan yan.
Aku so batian. Aman sa kami mesti na sige na Islam kami. So sige na siya kan kanun sige lagi sa pagkasya data sa ako. Masjid. Ang ano makinalaw mga pagalitan ng mga Muslim. O kung sungsiran ro na mali. Ang kaya lalaniran, laya pa na pagdaniran na kadiko maatra kagi mo takong ada. Kagi betul na siran sa ngaya paligi kay pangkiran sa kasumiran sa masjid. Mini dula sa giyang gaya. Koda ang kotoa batiyan. Bunyan matawad sa tinggaw maranaw na amigo-migo na. Namin kayo tong. Yakalin. Trigger giyang gaya pari. Ando. Ano riya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sa muslim ako agad sige. Kapli-pli ka mo baka kararang ito. Ang Romani good. Na paminta good. Kita kanila yung tawa pagkasunto good. Sige na pagariya. Diyan kaya karong mapahubiyan niya bati akan na sungabi sa masjid kambing niya dendro. Kapsirat-siran. Uba karang ito. Niya ka ubuso ka. Langon ang kanan. Amya binya sa sangan na dagonan ka na pala-pala ka ng buyadan. Uba karang ito. Bulalis na Allahu Akbar. Dinyan ba rin? Nakatagad na yung hindi ko Allahu Akbar sa riyan niya kwan. Malay malang tabat-ubas kita. Maguiran suntuk asyari ito batiyan. Naguwag na tiging doon kasi apong ginawa ko wala ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di kami nito muna. Nadid, hindi mo wala na darabong naglag. Ang mga baringgan mo. Nakanabuhat sige ng 40 amya katsura kang nasuntok ako. So, sige kami kapunga ko yung pungguro ko hindi ko karong ako. Kaya din nataniran na pagda yan naging ngaya laki niya sa ngaya kwan. Paggulo ko din so bubuyang mo ito bati yan. Kaya paggulo din sa ngaya ko, na sige ito. Kaya mura ka katiyang ikaroman yan. O sige yan mga pulisoldan na kami nas kabu. Panganin ta sa katid nila sa. Kaya may swagi yung ito mama. Kaya buhat sige na dakan gulaw lang na bako simbol siya si Jesus. Naubay so kaya tela brad. Ang gulaw lang sa langon na di kabubay wala utala kaya discourage ako sa mga pisiwa kung tamang maranaw. Yuti sa mga ay tadi kandawasan ni man to na sunso mga ginawa sa kanong sabab adika pagkasulid o mga sarwang ataw sa ikwag ng Islam. Ay pagilin taluran. Nakaliulan ng tanong kasi tanong po para sa riyan kaya pagkaminto wala riyan o mga pibarat sa Islam agyan kaya walay sulda walay hindi pagkasulid sa mga tao. Kasi kung agama Islam, kahit po para karakasan. Kaya hindi kakilay sa agama. Wala naman kinakarangan ng kutuwa. At natabili, ginawa niya ng kutuwa sa ruwangata. Kasi lang. Gari at tigilan pang Islam kaki. Kapag hindi ka ginawa nga. Kung nga mati lang na di ka mag-agama na, luwa-luwa nga naki. Unot ka na naki. Kaya, pili kita. Yung kagagalibiliwa ya. Dahil mo rin. Sige na, diyan ko tuwa di pagkitakan sa walay. Siring-siringan natin na tigil. Naisisa kami sa opisina. Naigila ahad. Napisa nga kis. Sasak na trap ko, hindi na dun. Pero ka kudu. Ya, berga kudu. Kasi ako ito, naisakit. Nabubumabid. Yung ko na libiliwa ya. Libiliwa pun sa kapalinong. Di, kaya na pumulungan ng mga kapiray. Di kaya pumulungan na ginawa. Pagilan na sa kalim niya. Di nga tawa sa maprakitan. Sabab perkitan kaya tuloy dudugin yung mga tao. Jadi tanong po ka, di po ka sulit na agama Islam maging ang mga tao. Kakagis ka tali po ginayin nila. Adaw, matang marata. Man, sabi ang una amasa, na di ka kanta sa mga Muslim. Ay sabab pakituloy kang kiran na kagiyag ko tuwa. Makakasang kapaniran so tabang wala utala. Na ikakalaksiran na gupupungan naman siya ng mga kapir. Aman to, nakanaubo kalak karatatan mo, kanaubo tanuran pulag ng kay pigwid tanuran. Di sa bawat pulag yung tanuran. Kanaubo yung kapulag yung tanuran na batigilan na mga kuwan na. Yang kalakaran ng mga tao. Basta di ka munod sa agama niya, nabunungan niya. Iman to, naiyak ka sabab, dilan rakatan mo, dilan kasulit sa agama niya, pigwid tanuran. Hindi mga ratatan niya dito. O kaya ganun ka ni sudagang ano, padagang na. Adi kung bumamasin, ano yung katagan niya? Hindi mo na ka pagkataskil ka sa mga kamay. Adi ito, amay ka makapiya. So mga ulaw-ulaw, paparangayan tanong, na yaman lang, naging kaya parataya. Kaya nung dito, lalay yung tanong, agyan kaya akin, agyan kaya parataya tanong.
iman yakin tanong na kailangan nila na may yagin na buwi pagintaw tanong. Maka berbunal saya kung mga ginawa tanong. Gusto mga pangitaban, wag naman na may gulalan tanong. Muamalata gumuasarat. So kapag indudulo na sa tanong na kailangan na kaumpiampan. So kapag indudulo na kung salakaw di salakaw, kailangan na kaumpiampan. Ay paluwas sa mga pamilya tanong. At nadar pa uwi na, nadar pa karuma. Naupo na yung mapakatarol bitan, nasububay tanong kung karuma tanong, di suwi na tanong, kaya pasangan tanong. Yes, tanong suwal kama. Suwal kama, kaya mo inipran buduan lang utala, sa kakaputay niya na di siya kakamot, na di magkatutugan na pasyan, ka di niya kinabot sula ilalala. Nang niya kasakit-sakit sa karatan mo, kakabrigo na. Kaya ito kawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sige na buwid na bibig kung balalog siya, sige na suwi na yan, sige na pasongan yun siya. Nakagima ko masinina na, sige na, wata kaswal ka ma, sige na uwan, nadipot tayo. Yan po sige, buwad na problema ko, sige na, niya kapasapasay ka panambayang kapamuha sa kapaguman. Bayi, nabuwid, sige, naulaw lang yan, naupo na kong tero, na tero si karuman yan, na yan yung pumunta si karuman yan. Hindi na papilang nun. Natigyan na pinarangitan sa wala, di katapad so napas o alkama kakagi sabab na. Karang ito na. Bilal, Salman, pili mo kami sa itagon. Inuan na tigyan na yung purapanin mo. Sa itagon. Tigyan na tutugon sa alkama. Ayan yung mga putay. Diyan ang putay. Na masakit at ito masukit sa Talmud. Taman, hindi garilaan. Nagilan niyo masuswayan. Natungawid matutong. Ang sigulot. Adun at tigin na yung Rasulallah na ubay-abuwa sa mga padiyong kakututong yan. Sa dalakan na sabot ko sa giyang kaya diya kanong karilay. Naway, suksing kay Rasulallah. Pagod sa ng mga sabar, inila na kan. Bilala, pagkaganan ka. Ilang aswal ka mo, may sabot ko sa kalima. Di kaya pa ka mo, Bilal, sige ko alam ka man, nagtulungan yan, namini, guru nga napas yan. La ilaha illallah. Ingatay di. Ginawa, sundukin sabot riyan na, kaya pa ko makurun, kaya tingin ko rin, namini sabot yan, ingatay mo. Sige na, ikaw pa makada, kung ba ikhlas, akiri lairo ng kanay na yan, di po tayo. Ay inutuloy po tayo, kakagiyat tungan yung malay kamal. Sasakitan wala hudala sa dunia, kaya pati na yan na, una mo rilas winana. Sad na sigo Nabi, sallallahu alaihi wasallam, sa martumuyan si kaman niya na di sina yan, na preparadin yan, so apoy ko naraka. Hindi sabab yung kaya mga lokas na ubat talo siya din na rip, basta-basta. Ubat talo siya sa bulong-bulong, sinta kan tanong suwina, kakagaya sa pangmatan. Di, so pangmatan nun, natadin rin tanong. Na so mga lokas nasira ni kaya sabapan sa kaya paka, muayan tanong sa kaya dunia. Utang na loob, tapong bayadan tanong ko na. So Umar bin Khattab radiyallahu anhu nangyari sana dito apa. Niya bala kaging kaya, ini perangan niya lang kaya sa katawa, manguda, bubawaan niya na lokas, kabukoy. Sige na, ora kan tayo sige na inakan. Sige na, balasan na wala, punipili yan. Kaya mga pasal sa Umar radiyallahu anhu na misong bayan. Na yung mabukot ang mga na mga kapasan. Kaya namin rin muminin. Mga kapito din ragon na makakansi inakan upa masungitakan ay nung umasungitakan. Lalo na kailangan yan na palapalikan nung ibigay. Ay dapat ka, kaya ba yung inakan so utang aking ina. Sige na urak. Isabog ang kagagawi iya mga ka now. Si ina ka, sige pa ka susuan yan ka, agumiraw ka, na